Yung mga friends mo andyan sa'yo pag may kailangan sila. Tapos kung ikaw naman yung may kailangan, seriously, nawawala na lang ng bigla. Wow, magic. Noong ang sweet-sweet niyo pa, akala mo forever na. Nung tumingin siya sa iba, pero ang feeling siya, nagbagong bigla. Wow, magic. Yung sweet na sweet ka sa kanya, yung lahat ng effort ginawa mo na, lahat na lang ginawa mo na, mapasaya lang siya. Pero mahal ka ba niya? Wow, magic. Yung kabi-break niyo lang, akala mo nag-move on. Ayun, may brand new na. Wow, magic. Nahal mo na nga, naghanap pa ng iba. Pinalit ka sa iba, naglahaw na parang bula. Wow, magic. Minsan, yung love, para magic lang yan. Yung aliw na aliw ka na, at natutuwa ka pa, yun pala, niloloko ka na. Wow, magic.